BPI Online Payment Activation. Paano i-activate yung online payment ng BPI debit card nyo? And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon, gamit ko yung BPI online account ko or yung BPI mobile account ko. So mag-login ako para i-activate yung online payment facility dito sa BPI debit card ko. Pero, pakita ko muna very quick yung possible error na makuha ninyo kung sakaling umorder kayo sa Lazada or sa Shopee, tapos hindi nyo pa pala na-activate yung online payment ng BPI account nyo. So, dito, pag nag-add ako ng debit or credit card, let's say, lagay ko yung debit card number ko dito, which is yung sa BPI, and lagay ko rin dito yung expiration date and also yung CVC sa likod. So, tama naman lahat ng information na nalagay ko dito. Sakto yung submit. And ganito yung error na makukuha ninyo kung sakaling pinambayad niyo yung BPI debit card niyo, pero hindi niyo pa pala na-activate yung debit card niyo na yon for online payment. So, balik tayo sa BPI. Ito siya. So, ang gagawin ko is mag-login muna ako dito. Gamitin yung fingerprint ko sa pag-login. And by the way, itong BPI online account enrollment, meron kami step-by-step tutorial guide kung paano mag-enroll sa online banking ni BPI. You may click this link sa taas to check that video. And ngayon nakapag-login na tayo sa BPI online account natin, tap ko itong 3 lines sa bandang taas, and then other services, and then card control. Ito. And mag-a-appear dito yung mga cards na meron tayo sa BPI. Sa akin kasi dalawa yung card ko sa BPI, yung ATM card ko sa kanila. So, dalawa yung nag-a-appear dito. Pero sa inyo, kung isa lang naman yung account nyo sa BPI, isa lang yung ATM nyo sa kanila, isa lang dapat yung makikita nyo dito. So, dito, tap ko itong show card settings. And yung e-commerce access, yan yung kailangan nating i-enable. So, on ko yan. And hintayin ko lang yung code. Or, hindi pala, tap ko muna itong yes, send me the code. Kailangan tama yung number na nakalagay dito. So, tama naman. Tap ko yung yes, send me the code. And this time, ito na talaga yung hihintayin natin yung code na i-send sa atin and i-enter natin siya dito sa space na ito. Ito na yung code. So, enter ko lang. And tap yung submit. And naka-enable na siya. So, e-commerce update was successful na daw. So, dahil activated na siya, punta na tayo sa Shopee and bilhin na natin yung item na gusto kong bilhin. So, ito yung Shopee account. And then, tap ko yung OK. Balik na lang ulit tayo dito. So, ito yung gusto kong bilhin. Dito sa payment option. Pwede nyo itong gawin either sa Lazada or sa Shopee or sa iba pang online shopping site. And then, tap ko itong credit or debit card. And then, add credit or debit card. Sa akin, ang i-add ko is yung debit card ko sa BPI. So, enter ko dito yung 16-digit card number ng ATM ko. And yung expiration date naman, dito rin yung details na sa card. And yung CVC, nasa likod naman siya. Yung mga information pala na to is huwag niyo ibibigay kahit kanino kasi pwede nilang magamit yung ATM ninyo online for online payment. So, na-submit ko na and loading na siya. Ayan na. So, card has been added successfully. So, tap natin yung OK. And from here, after ko na nga ma-successfully add yung debit card, wala na siyang error, pwede ko na itong bayaran, pwede ko na i-place yung order para mabili ko na talaga yung item dito sa Shopee gamit yung BPI ATM card ko. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na din nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to. And this is Lou from Investlibrary. Until next time, bye-bye!